So, ayan mga boss, nandito na tayo sa Santa Maria ISPSC. So, check natin yung foam color nila, yung machine nilang malaki. So, tara na mga boss. So, ayan mga boss, nandito na tayo. May lutuan sila, oh. Parang namimigay sila sa mga barabarangay yan ng pagkain. Nandito na tayo sa machine. Dito piniprint yung mga boss, yung module ng mga nag-aaral dito sa ISPSC. So, ito yung machine nila na binili nila sa pinagtatrabahuan natin mga boss, Comcolor. So, check natin. Sa awa ng Diyos hindi naman nabaha mga boss. So, pero i-check na lang natin para bago nila gamitin, ma-check muna. Ayan siya mga boss, check natin bago natin linisan. Ito yung isa sa mga features natin na mabilis mga boss. Gawa ni Liso. Ito na natin maamos na pa-open yung system nyo. Let's get that in. Natin ibaba na yung mga boss, ink paubos na. Screen tayo print information or print sample. Print sample tayo ng color mga boss. Buti na lang hindi nabahato mga boss. Kung nabahato na nagato. Ang module ng ISPSC mga boss. So ayun guys, tapos na tayo, papunta na tayo sa kabilang account. Check natin kung kumusta kasi siya yung medyo grabe yung tubig doon, kung kumusta yung machine niya. Punta tayo kay Double R. Palabas na tayo mga boss, papunta na tayo kay Double R. Libre. Dito daw yung mga boss kay malapit kay Double R at saka munisipyo daw yung talagang mataas yung tubig daw diyan mga boss. Sana hindi nabaha yung machine ng customer natin diyan mga boss. So pero yung isang customer natin diyan mga boss sa katabi nila nag-report na nabaha yung machine niya. Pero ewan ko lang kung naisalba ni Double R yung machine niya diyan. Talaga mga boss, mga bahay dito, kita mo pa rin yung papaano sila yung grabe, papatuyo pa sila mga boss. Dito daw yung mataas yung tubig mga boss papatuyo sila. Ewan ko anong mga document na yan mga boss, mga papel. Daming naman yan. Mga computer mga boss. Basta
Sayang. Sir. Kabilan niya, sir. May nga rod, sir. Grabe. Ano? Mga computer nila, mga boss. Yun, kilala yung ano natin, pinagtatrabahuan natin. Kabilan niya, sabi nila, mga boss. Ewan ko yung isang customer natin dito kung kumusta. Ayun, sarado si ano, Gian Anika. Ewan ko kung kumusta yung machine niya. Ano? Yan, si Wahoo, wala na rin, nagsara. Kasi nalubog yung mga machine niya. Shit, grabe mga boss. Sarado na si ano, yung dalawang customer natin dun. Hindi pa sila nagre-report. So, yan siya, oh. Grabe. Dito tayo sa ano, munisipyo. Ito yung munisipyo, mga boss, oh. Lumubog daw to, mga boss.
siguro. Paglalaro sa likod. Agad ko. Ate ni Ma'am Pileta, kasi dapitan! Ma'am, kumusta ma'am? Wala na talaga. Hindi na naisip na mga boss. Walang gagamitin sa module. Ang ano sir? Wala mga boss. Oh. Dito sa ano to mga boss, Santa Maria East. Tignan natin, totally ano. Wala na. Aircon. Alam eh. Debo na talaga? Wala nang pag-asa? Debo na talaga? Vlog take over muna tayo mga boss. Andun si Boss Aiden. May ipag-usap kay Teacher Marivic. Dito tayo sa Santa Maria East Central School mga boss. Si Boss Aiden. Grabe mga boss, imagine na lang kung gaano kataas yung tubig nila dito, Santa Maria. Basa na lahat mga boss. Ewan ko kung anong unit to mga boss. Basa na lahat. Sayang. So,
ayan mga boss, nakita nyo naman yung mga inikutan natin dito sa sentro ng Santa Maria, yung munisipyo, yung customer natin na isa doon, tinutunan Santa Maria is mga boss. Wala na talagang lumubog na. Wala na yung mga machine natin dito. So, let's pray na lang na sana makabangon ulit tong mga nasalanta ng Bagyong Maring mga boss. Boss Idens TV, please subscribe mga boss. Peace out.